Papakita sa inyo kung ano yung order ko. So, ito siya. Lash lift. Yan. Lash lift siya. Eh, naghahanap ako nga ng ganito. So, ito yung laman niya. Hindi dumidikit siya. Paano ba ito? Wow. So hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. And kung bago ka pa lang, welcome sa aking YouTube channel. Oh my God, na-miss ko kayo. Sobrang tagal ko na wala. Sobrang tagal ko hindi nakapag-vlog kasi nga bumalik na ako sa aking work. And sobrang pangit ng schedule ko. 10 to 8, 11 to 8, ganun. Sobrang wala na akong time para gumawa ng vlog. And actually hindi, kasi gabi na rin nakakauwi kasi nga sobrang hirap ng biyahe ngayon, sobrang mahal ng pamasahe, nakakaloka. So yun, ngayon lang ulit ako kasi nga 3 days RD ako today. And so yun, hindi mo na ako mag-thrift flip ngayon. Actually gumawa ako ng damit kanina, itong suot ko ngayon. Ayan, follow nyo ako sa TikTok para makita nyo yung ginawa kong bagong thrift flip na damit. Nag-upcycling ulit ako ng damit. So yun, hindi ko siya na-film kasi film ko siya pero ang pangit ng pagkaka-film ko kaya hindi ko na siya tinuloy. So yun, and today hindi muna tayo katulad ng sinabi ko, may gagawin ako kasi umorder ako sa Shopee. And so yun, papakita sa inyo kung ano yung order ko. So ito siya, lash lift. Yan, lash lift siya. And nakikita ko siya sa mga Facebook ads. Nakikita ko siya, sobrang mahal. And nagtry ako mag-browse sa Shopee nga, and ito yung nakita ko. So actually 700 pesos something siya. Pero nag-sale siya ng mga nakuha ko lang siya siguro 350, ganun. 350, so yun. Ginrab ko na talaga agad. Eh, naghahanap ako nga ng ganito. So, ito yung laman niya. Ito yung laman niya. Ano ba yung nahulog? So, yan. Ayan yung laman niya. Ayan. Set siya. So, yun. Ito. Tatry natin to ngayon. Nanonood na talaga ako sa YouTube kung paano nga siyang gawin. And ito, try ko siyang gawin for myself. And sobrang mahal magpa-lash lift. And gusto ko lang, simula nung pumasok ako, gusto ko all natural lang. Kasi nga, sobrang hassle magbiyahe. And so yun, sobrang hassle. And gusto ko yung madali ang keme na lang, madali ang ayos na lang. Actually, hindi na rin ako nag-make it up dahil nga sa ginagamit ko today. Sa nga ginagamit ko ngayon na skincare, yun. And wala akong makeup ngayon, guys. Ayan, wala akong makeup ngayon. So, nag-eyebrow soap and nag-lip tint lang. So, ito yung lip tint na ginamit ko. Karma, thank you so much, aking lip tint. So, yun, sobrang malakas maka-fresh. And mag-shop na kayo dun sa Shopee, shop. Shopee shop. So, yun. So, let's start, guys. Simulan na natin to. And I think kaya ko naman siya gawin sa sarili ko kasi nga di naman sa nag-aral, nanood na rin naman ako. And yan, tinandaan ko na rin yung step by step, and may instruction naman siya dito sa likod. So yun, madali lang naman to, guys. Madali lang to. And so yun, wala na tayong daming kukwento. Sige na, let's start na tayo. So yun na nga, guys, sisimulan na natin siya ngayon. 'Di ba, sinabi ko naman kanina na gusto ko lahat natural lang kasi nga sayang din naman ang makeup kasi mask ka na nga, naka-face shield ka pa. Sobrang sayang ang makeup and sobrang banas sa feeling ng ganon. 8 hours ka naka-mask, and actually I have pimple dahil doon sa mask. And okay lang din naman kasi for safety purposes din naman. And yun, sana mawala na rin yung COVID kasi sobrang hirap nga, diba, ngayon. Sobrang iba yung life natin. Diba? Sobrang iba yung life natin nung
versus may COVID, diba? Sobrang hirap. So, yan. Ang dami kong kwento. Ito na. So, ito yung mga set niya. Meron siyang, ito. Meron siyang glue and pang firm, fixation, nutrition, and cleanser. Tapos meron din siya lip pads and cleaning tool. Okay. Ito yata yung yung parang white pads. Open natin. So, ito siya. Yung white pads. Ayan. Ito siya. Tapos itong lip pads. Sobrang bulo lip pads. So, yan. Parang kasama. And iba-iba yung size niya. Iba-iba yung size niya. Meron siyang medium. Depende nga sa size niya, guys. So, yun. Pipili tayo dito kung ano yung stock natin. Pero nagsukat na ako kanina kasi in-unbox ko na nga siya, diba? And, ang nag-cash sa akin is itong small. Kasi na yun. Wala na siya. Oh my God. Ayun. So, yun. Ito ang small. Gaganyanin nyo siya. Ganyan. Kaya lalagyan nyo siya ng ganyan. And, so, yan. I-start na natin yung maglalagay nito. Sabi dito kasi muna, ko din. And yung ginagawa ng iba is nililinis muna nila yung kanilang lids para nga matanggal yung oil and dust and makeup, chemical. And yung mga makeup na nakalagay pa din. And kakaligo ko lang, wala ang makeup. First time ko lang siya ilagay. Lilinisin ko na rin yung pads para nga mawala na. So, ididikit natin sa ating lids ang pads. Hindi ko alam kung madikit ko kasi may nakita ako dun sa video sa isang vlog na nanood ko is hindi nga dumidikit. Pag bumipikit ako, kailangan yata hindi ako pumikit. Wait, hindi yata pumikit. Kailangan ganyan ka lang ng I'm back. Sobrang natagalan ako mag-pause ng lashes ko kasi hindi dumidikit yung glue. So yun, tatagain mo talaga para dumidikit yung glue. And yan, so yan, ganyan yung nangyayari. And siguro mapatagalin mo siguro ng mga 1 minute. Medyo mabilis na yung glue para dumidikit siya. Medyo sticky na yung glue para dumikit nga siya. Ang tagal ko bago nadikit yung glue.
Hindi ko alam kung diba may problema or ano. So, first time naman natin so, siguro mga naka 1 minute na tayo na. Mga wala mag 1 minute. And, susunod natin na ilalagay ito. Terminal. So, cotton tayo na ulit ng cotton buds. Where's my cotton buds? Plastic para nga ma-cover. Pinagpilihan ko na siya kasi baka matanggal na yung review. Ayan, plastic labo lang ito guys. Wala tayong budget. Hindi na ako prepare para sa plastic. Nilalagay something doon yung cover na. So, ito na lang. Sugayin na lang natin. So, yan. Mag-aantay tayo na 8 to 12 minutes. Guys, papakita ko sa inyo yung mga bottles. Ayun, kulay blue siya. Sky blue. And ito din, amoy, pareha lang sila pero ito hindi ganun katapang. So, Parza ko ba yan? Ayan yung itsura natin, diba? Easy ganda tayo dito. So, yun. Siguro mandagal ko siyang magagamit kasi ang dami yan laman guys. Ang dami pang laman. So, nagpapatan ng mga bottles. Siguro yung blue kasi ang dami ko sa iyo. So, yun. Ganda yun tayo. Timer yun ako.
ako makapaniwala umipag siya. Wait lang. Clean lang natin. Wala. Tingnan siya guys. Ang aking so yun. Ayun siya. Tingin ko lang. Ito yung aking leads. Ang aking lashes. Leads. Lashes. Ayan, sobrang nagulat ako sa result kasi hindi ko siya expected na maging effective siya. And so yun, sobrang nagulat ako sa binigay na performance nito. Sobrang nagulat ako sa binigay nito ng performance nitong product na to. Sobrang ganda niya and sobrang mura niya lang. And siguro matagal mo siya magagamit guys kasi marami naman laman yung mga bottles and konti na naman yung magagamit mo kung itatry nyo siya. So yun, sobrang pasabog yung lash lift na to. And first time ko lang siya gawin guys. So, hindi naman ako nag-regret. Hindi naman ako di ako nagsisi na ginamit ko siya. So yun, napalift niya talaga yung lashes guys. Sobrang na-amaze ako sa naging result. And tinry ko na din siya sa aking sister. Makikita niyo yun sa aking My Day. Kung friend niyo ako sa aking social media accounts. Check nyo na lang. So yun. And so yeah, ilalagay ko sa description box below yung kung saan ko siya nabili at kung ano itong product na to. And so yun lang. Sana nagustuhan niyo yung video ko for today. And sana patuloy niyo pa rin ako supportahan kahit hindi ako lagi nakakapag-upload ng aking videos. Kasi sobrang busy nga like sinabi ko earlier. So yun. That's all for today's guys. Don't forget to like this video and click nyo na yung click nyo na ang aking subscribe button para updated video sa aking mga